Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Okay guys, eto ang bago nating giveaway mechanics. Number 1, ang kailangan nyo lang gawin ay i-comment lang ang hidden word space #r.m.diy. Dapat naka-like at naka-subscribe ka para manalo. Number 2, punta lang kayo sa Facebook page namin at hanapin lang ang post na may thumbnail na ito at mag-like, comment at mag-public share lang, iraraffle namin lahat ng sumunod sa instructions. Nandyan na rin lang kayo sa Facebook page namin, huwag niyong kalimutang mag-like and follow na. Congratulations to all the winners, please notify me on the comment to claim your prize. Basahin muna natin yung review dito sa app na to. Sabi dito, Amazing game, I really love playing this game, it's fun collecting tickets because there's bonus ticket multiplier from time to time. I only stopped playing this game when my phone ran out of battery. Ang application natin ngayon ay Daring Decent Make Money Free. I-install na natin. Pagka-install buksan lang natin. Gawa din siya ng winner games. Ngayon kailangan nyo lang ay i-connect ang inyong Facebook. Eto makikita nyo pagbukas nyo ng app. Ngayon before ang lahat, kung gusto nyo kaagad makakuha ng 2,500 na tickets. Eto lang ang kailangan ninyong gawin. Pindutin nyo lang yung parang tao na icon. Tapos pindutin lang ang enter invite code. Tapos ilagay nyo lang yung 33 capital GK at F. Pagkatapos nun pindutin lang ang collect. At makukuha nyo na agad yung 2,500 na tickets. Kung hindi nyo pa alam kung ano ang gamit ng tickets,
Pindutin lang ang how it works. Sabi dito. Play our games and collect tons of these tickets. Each ticket collected is an automatic entry in our cash prize draws. We are simply sharing back our ad revenue in the form of cash prizes. Ibig sabihin nun ay ticket ang pera dito. Ngayon ito ang isang paraan para makaipon ng tickets dito. Ang mag-invite. Pindutin nyo lang ang invite friends. Dito ay pwede kang makauha ng 2,500 na tickets at 10 cents kada isang friend na may invite mo. Ang kailangan nyo lang gawin ay kopyahin ang inyong code at ilagay lang sa comment section. At para pwede din gamitin ng iba ang inyong code. Ang pag-invite ay optional lang dito, pwede kayong kumita dito kahit hindi kayo mag-invite. Laruin na natin para kumita. Secret word. Success. Pag nakaipon na ng ticket, balik lang tayo sa home. Tapos click ang bank. Dito ay pwede ninyong ipunan ang lahat ng ticket nyo para hindi masama sa draw. Pag nakaipon na ng ticket, balik lang tayo sa home. Tapos click lang ang wallet. Tapos click lang ang convert. Sabi dito ang equivalent daw ng 10,000 ticket ay 10 cents. Pag nakaipon ka na ng $10, pindutin lang ang PayPal. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?